Hello gorgeous people! Welcome back to my channel. So today, I will show you how I made my first ever attempt of Chicharong Bulaklak. Of course, ang first step natin ay linising mabuti yung bulaklak. Hindi ko alam yung tawag dyan, pero yung bulaklak. And then, I decided na ibabad siya sa vinegar kasi feeling ko makakatulong siya sa pag-alis ng amoy. Aminin natin, medyo maamoy siya talaga. So, talagang sobrang linis dapat, banlaw, hot water, and then babad sa vinegar. I also used peppercorns, bayleaf, dried bayleaf, and star anise. Ilagay lang natin sila sa boiling water. And then I added onion and ginger. I let it boil for about 10 minutes and then inilagay ko na yung bulaklak. I also added a good amount of Himalayan salt, and then I thought of adding a fennel seeds. As I have mentioned on my previous video on how I cook sopas, ginagamit ko yung fennel seeds doon. Yun yung secret ingredient ko na hindi na secret, and thankfully nagustuhan naman ng mga ibang nakatry na, and shout out to Bingay, and sabi niya naging family favorite na daw nila yung sopas recipe ko, so thank you. So hayaan lang natin siyang kumulo. I let it simmer for about 30 minutes. Ayan, para na siyang jelly, and then i-drain na natin siya. So, this is important part para maging crispy or extra crispy yung chicharon bulaklak natin. Kailangan natin siyang i-air dry. In my case, nilagay ko lang siya sa bag na parang knitted, and hinang ko lang siya sa may window na naaarawan, and kept it there overnight. So, the day after, napatuyo ko na siya. It's time for us to cut para hindi naman masyadong malaki natin kakainin. I-cut lang natin siya parang mga bite size ganun. Not actually bite size, pero i-cut natin siya into 2 para magiging ka-size ng finger ganun. Now it's time for us to deep fry. So kailangan natin ng hot oil and strainer. Again, gagamit uli ako ng toothpick method. I have shown this method sa previous vlogs ko, so I hope you can watch those other videos. And then we slowly put the bulaklak. Ang cute niya, oh. Biglang nagiging parang bulaklak siya talaga. Ang kulit. So, mga after 2 minutes, tinurn ko na yung other side. And then, continue mo lang yung pag-turn nung chicharon bulaklak para ma-even lang yung color. Actually, kasi diba, luto naman na yan. Ang ginagawa na lang natin is, ginagawa na lang natin siyang crispy. Hence, chicharon.
'di ba? Ang ganda na ng color niya. Mukha na talaga siyang chicharon. Na-excite talaga ako kasi literal first time kong makakakain ng chicharon bulaklak. Hindi naman sa nagmamasosyal or anything ha, pero hindi lang kasi talaga ako na-expose sa ganitong food. Hindi kasi mahilig sa bahay namin before ng mga chicharon, kaya hindi ako masyadong aware sa ganitong food. Kaya ganun, mukha akong ignorante ngayon. So, ayun nga, it is best na wag natin siyang i-overcrowd while frying para hindi yung temperature nung oil na maintain. So, syempre, habang inaantay natin ng second batch, i-ready na natin ang sausawan. Ang kinamit ko lang is yung sinamak, vinegar. Yummy! Nakaka-excite. So, ayan, paluto na nga rin yung next batch natin. And I think successful naman yung first attempt kong gumawa ng chicharong bulaklak. So there, we now have a homemade chicharong bulaklak. I hope you enjoyed this video, and if you do, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And please click on the notification bell so you'll get notified whenever I upload a new video. Always remember guys, just cook it. Until my next video, ta-ta!